Pangasinan, tahanan na masasarap na kwento at masasarap na pagkain. Dito, pagkain ang isa sa pinakamatibay na anyo ng pagmamahal. Walang ingranding presentasyon, walang mahal na rekado, dahil sapat na ang simpleng luto na may kasamang alaala at nararamdaman ng pagmamahal sa bawat lasa. It's more than just food. It's comfort, it's connection, it's tradition passed from one generation to the next. Because in Pangasinan, every bite tells a story and every table becomes a gathering of not just people, but love, care, and history. Mula sa baybayin hanggang bukirin, bawat putahe ay may kasaysayang niluto at panlasang sumibol sa tradisyon. At bawat bayan sa Pangasinan, may inihahandang mga putahe na hindi lamang pinagmamalaki, kundi itinuturing na bahagi ng kanilang pagkatao. Isang pamana ng lasang taglay ang kwento ng kanilang pinagmulan. And that's what makes Pangasinan more than just beautiful. It's flavorful, it's soulful, it's a home where every taste is a memory and every dish is a legacy. At ngayong tag-ulan, lalong hinahanap-hanap ang mga pagkaing mainit, malasa at nakakaginhawa. Because there's something about the rain that makes us crave warmth. Not just from food, but from the memories it brings. A comforting bowl, a familiar bite, a taste that feels like home. Tila yakap ang bawat init ng pagkain sa ganitong panahon. Banayad, malinamnam, at sapat para maramdaman mong hindi ka nag-iisa. At sa Pangasinan, hindi mo kailangang kumain sa mamahaling lugar para maramdaman ito. Minsan, nasa karinderyang bukas kahit umuulan ang pinakamasarap na pagkain. Yung abot kaya, pero sagana sa lasa. Mga karinderyang kasangga sa gutom, sa pagod, at sa ulan. Simple man, pero palaging maasahan. Nariyan sa bawat kanto, sa mga palengke, sa gilid ng paaralan, at saan mang sulok ng Pangasinan. Dahil dito, hindi kailangan gumastos ng malaki para matikman ang tunay na kulay, lasa, at kwento ng lalawigan. Ngayong maulan ng panahon at ang bawat kutsara ng sabaw ay parang yakap ng ginhawa. Samahan niyo ako, Jerizon, ang inyong travel explorer upang bisitahin ang mga karinderyang kasangga ng mga Pangasinense. Sa gutom, sa pagod, dito sa ganda mo, Pangasinan! Simulan na ang pasalan, lalo lang pumasat sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya, lalo lang klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka, lalo lang pumasat sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya, lalo lang klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka, Dalilan Pangasinan! Kapag tag-ulan sa Pangasinan, hindi lang payong ang hinahanap, kundi init ng pagkain mula sa iba't ibang bayan, lalo na ang mga sabaw na may hagod. At sa bayang kilala sa matamis na puto, may isa pang mainit-init na alok na perfect ngayong malamigang panahon. Ito ang Kaliskus in Kalasyaw style. Dito sa bayan ng Kalasyaw, ang Kaliskus ay hindi lang basta pagkain. Ito'y paboritong sabaw na bumibida sa bawat kanto, lalo na ngayong tag-ulan. Ang Kaliskus ay hango sa salitang Pangasinan na ang ibig sabihin ay bituka o lamang loob. At yan mismo ang bida sa espesyal na putahing ito. Mabango, malasa at may hagod na pampainit ng katawan.
Ito ay isang local street food na niluluto sa kahoy na kalan, kahit may kakaibang usok at linamnam ang bawat sabaw. Ginagamitan ito ng mga sangkap tulad ng tuwalya, bituka at iba pang laman loob ng baka na dahan-dahang pinakukuluan hanggang sa ito'y lumambot at sumarap. Unang nagsulputan ang mga pwesto ng kaliskus malapit sa Dagupan. Kalaunan, lumipat sa lugar na ngayon mas kilala bilang Kaliskusan. Isang pangalan na sumasalamin sa malalim na koneksyon ng putaheng ito sa pang-araw-araw na buhay ng mga Dagupenyo. At ngayon, dala ng pagmamahal ng mga Pangasinense sa masarap at malinamnam na sabaw, ang kaliskus ay unti-unting niyakap sa iba't ibang parte sa lalawigan, kabilang na ang Kalasyaw. Since ito yung first time kong kumain ng kaliskus, it's tikiman time! Itong kaliskus is parang gotong baka pero may kaunting asim. Sarap and sakto ngayong maulan ng panahon. Sa Kalasyaw, ang kaliskus ay matatagpuan sa mga karinderya sa tabi ng kalsada, lalo na tuwing hapon hanggang gabi. Ngunit makikita rin ang mga tindahan nito malapit sa palengke at terminal, kung saan maraming kumakain, lalo na tuwing malamig ang panahon. Kasi yung quality ng sabaw niya, tsaka malinis yung pasilidad niya. 70 pesos per order po. Marami, mga empleyado ng mall, ganyan. Estudyante, maraming estudyante po. Lalo na pag sa tanghali. Malakas din po. Yung kaliskus pag may, maulan, mainit yung sabaw. Sikat ito sa mga estudyante, tricycle drivers, at mga manggagawang naghahanap ng mainit at abot-kayang sabaw tuwing tag-ulan. Sa bawat mangkok, ramdam ang simpleng sarap na hinahanap-hanap, lalo na kapag basa ng ulan at pagod mula sa maghapong trabaho. Sa bawat higop ng kaliskus, hindi lang panlasa ang nabubusog, kundi pati ang kwento ng tradisyon at pagmamahal sa sariling atin. Dala nito ang alaala ng kalsadang pinagmulan, ang init ng lutong bahay, at ang pagmamalaki ng bawat Pangasinense sa kanilang lokal na lutuin. Ito ang kaliskus ng Kalasyaw. Masamit, mananam, tunay na tatat, Pangasinan. Umpisa pa lang yan ng ating kainan dahil sa ating pagbabalik, titikman pa natin ang ibang init ng lutong Pangasinan. One karinderya at a time. Para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, sa sakit, sa isip sa gawa. Leave nothing but footprints. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulan ng mapitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff.
can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Kalilat Pangasinan. Dito sa Pusurubio, hindi lamang pantawid gutom ang goto. Ito'y pampawi ng lamig, pampalakas ng katawan at paalala na kahit sa simpleng mangkok nito ay may kasangga ka sa gutom. Magkano po? Apo. 7. Ang gotong baka ay kilala bilang isang Filipino comfort food. Paggamat unang sumikat ito sa Batangas, lumaganap ito sa iba't ibang panig ng bansa. At dito sa Pusurubio, lalo itong minahal at pinasarap sa sariling bersyon. Sa unang tingin, simple lang ito. Mainit na sabaw at mga piraso ng litid, tuwalya at utak ng baka. Pero sa bawat higop at subo, ramdam mo ang oras at tiyaga sa pagkakaluto nito. Every spoonful tells a story of early mornings, of hard-working hands, of meals shared after long days. It's food that speaks, even in the simplest form. Pinapakuluan ito sa mahinang apoy hanggang sa lumambot ang bawat sangkap at tinitimplahan ng bawang, luya at sibuyas. Mga sangkap na pamilyar, ngunit sa goto, nagiging espesyal. Mas lalo pa itong sumasarap kapag ipinares sa mainit na kanin at nilagyan ng sawsawang toyo at suka na naayon sa panlasa ng bawat kakain. Mula nung maliit pa yung mga anak ko, nag-aaral pa, ito na yung business namin. Kasi gusto nila, tapos pag mainit, tapos tag-ulan, yun ang ino-order nila palagi. Kasi pangmasa yung presyo namin. Mga estudyante, ganun, mga empleyado sa munisipyo, ganun, bago sila papasok, o kaya lunch break dito sila. Ay, siyempre, happy sir, kasi alam mo na yung business, pag ubos na ubos, mayroon na rin na itatabi, ganun. Masaya. Binabalik-balikan po kasi ang mainit na talaga yung sabaw. Karaniwan itong inihahanda tuwing madaling araw o umaga. Sa mga karinderyang bukas na, bago pa sumikat ang araw, dinarayo ito ng mga driver, estudyante, at mga manggagawang naghahanap ng mainit na ginhawa sa abot kayang halaga. Matatagpuan ang mga karinderyang nag-aalok nito sa Espiritu Street at Burgos Street, sa likod lamang ng palengke ng bayan. At ngayong tag-ulan, mas hinahanap-hanap ang ganitong klaseng pagkain. Tila mga yakap sa gitna ng malamig na umaga o pahinga matapos ang mahabang biyahe. Kaya ikaw, pag nagawi ka dito sa Pusurubio, huwag mong kaligtaang tikman ang gotong baka. Sulit ang bayad, sobrang sarap, kaya binabalik-balikan talaga. Lalo na ngayong maulan ng panahon. Sa Pusurubio, ang goto ay hindi lang pagkain. Isa itong panatag na sandali sa gitna ng abalang araw. Hindi ito pinagmamalaki sa itsura, kundi sa lalim ng timplang hinasa ng panahon. Each bowl of gotong baka carries the quiet strength of tradition. Tender cuts, slow simmered broth, and the kind of flavor that lingers through generations. Highly recommended naman siya. Bukod sa masarap, malinis naman po ang ating mga
Walang mamahaling sangkap o sosyal na plating. Pero sa bawat paghigop ay tila pahinga at sa bawat pagsubo ay tila salubong ng pag-aaruga. At dito, sa mga simpleng karinderiya makikita na hindi man ingrande ang pagkakaluto, pero tiyak na ang damdamin ay mabubusog. Dito sa Pusurubio, gotong baka isn't just a meal. It's a reminder that no matter how cold the weather gets, there's always something we're waiting. A bowl, a story, a home. Mula sa sabaw na bumubusog sa Pusurubio, ngayon na may isang mangkok ng init na may sipa ng luya at lambing ng tradisyon. Halina't tikman ang binulbol ng San Carlos. Sa Pilipinas, ang arroz caldo ay madalas inihahanda kapag may sakit, tuwing umuulan, o kung kailan mo lang gustong maramdaman ang init sa tiyan. Malagkit na bigas na pinakuluan sa tubig o sabaw hanggang lumambot at karaniwang tinitimplahan ng luya, bawang at kaunting asin. Dito sa San Carlos City, ang simpleng lugaw ay ginawang mas matapang, sumisipa at may dating. Ito ang binolbol. Lugaw na pinalakas ng luya, pinasarap ng tiyaga at pinainit ng tradisyon. Dito, ang binulbol ay hindi lang pagkain ng may sakit. Ito ay almusal ng mga manggagawa, merienda ng mga estudyante, o kahit sa simpleng pangtanggal ng gutom. Isang mangkok ng lakas, ginhawa at panlasa na tunay na tatak San Carlos. At kung gusto mo ng totoong binulbol, hindi mo ito makikita sa sosyal na resto dahil nasa mga kalsadang matao, sa mga palengke o dyan lang sa mga kanto. Simpleng mga pwesto, pero lahat ay may kwento. Sobrang extraordinary kasi sobrang dami ng mga sahog. 2 itlog, chicharon, hindi ko lang kung anong kanto, karne, and dami pang iba, kaya sobrang sarap. Mantakin mo sa halagang 75 pesos, ang dami ng sahog, kaya sobrang sulit at sobrang sarap. Indeed, binulbol is a humble porridge transformed into something more. It's the kind of dish you crave on a rainy day. The one that warms your soul and reminds you of the strength found in simplicity. Yung mabili talaga po, morning, madaling araw po yun. Mga either 4 o'clock and then onward na hanggang 9. And then, sa rush hour ay 4 to mga 8 or 9 na po yun. Siyempre, masarap. Kaya? Yes, kaya mabenta. Kasi hindi namin tinitipid sa mga ingredients niya. Talagang, as in talagang, yun talagang hinahabol ng customer namin yung lasa. Oo, mas lalong malakas po. Mas malakas sa gabi. Kahit sa araw din po, malakas kasi yung mga take-out po. Oo, pag naulan. Oo, yun. Mula sa init ng luya hanggang sa lambot ng bawat butil. Dala nito ang kwento ng tahanan, ng malasakit at ng bayang marunong mag-alaga. Sa bisita, sa pamilya, at sa sariling tradisyon. This is San Carlos Binolbol. A reminder that even the simplest bowls carry the strength of tradition, a comfort of familiarity, and the pride of a community that knows how to turn the ordinary into something unforgettable. Sa ating pagbabalik, masisimutin pa natin ang mga putahing may halong gulay, pait at pagmamahal ng Ilocano. Dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan.
Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. We've seen the beauty of this land, from sun-drenched shores to misty mountains, from quiet towns to lively festivals. We followed the flow of water. Every splash, every wave reminded us that life here moves with grace and depth. We stood in places built by generations, all strong and enduring, like metal forged by time. Tasted food cooked from the land and met people whose lives grow with every season. Sa bawat paglalakbay, may kwentong naiiwan. Each one revealing a different side of Pangasinan's charm. Pangasinan, it's a home. Dalilan Pangasinan! Dito sa bayan ng Villasis, hindi laging sabaw ang hanap kapag tag-ulan. Minsan, gulay na masustansya din ang bida. Pero kahit gulay, siguradong buo ang lasa, malalim ang kwento at tagos hanggang puso ang bawat subo. Kilalanin natin ang isang putaheng may simpleng sangkap pero mayaman sa kultura. A humble dish made from backyard greens but seasoned with generations of tradition. Ang dinengdeng. Ang dinengdeng ay isang traditional Ilocano vegetable dish. Simple, hearty, and nutritious. Karaniwang niluluto ito gamit ang mga gulay na makukuha sa sariling bakuran. Talong, okra, kalabasa, sitaw, at ang palaya na ginagamitan ng bagoong bilang panlasa. The dish often includes grilled or fried fish to enhance its taste, making it a staple in Ilocano cuisine. At dito sa Villasis, isang bayan sa silangan ng Pangasinan, kilala bilang Vegetable Basket of the North at Vegetable Home of Pangasinan. At may matibay na ugnayan sa kulturang Ilocano, ang dinengdeng ay hindi lang isang ulam. Ito ay pamana. Pamana ng mga ninunong unang tumira sa mga gilid ng bukirin, nagtanim at nagluto gamit kung anong meron sila. Historically, many Ilocanos migrated south into Pangasinan, bringing with them not just their language and values, but also their food. Kaya naman sa mga bayan tulad ng Villasis, buhay na buhay ang Ilocano flavors. It's a dish that reflects community, often served in a large bowls, shared by many and cooked with whatever is in season. It adapts, it evolves, and yet it never forgets its roots. Ang mga karamihan na tiga dito ay galing sa Ilocos. Parang yung lolo ko galing Bacara. Dala-dala nila kung ano man yung luto, ano man yung kultura, ano man yung pagkain, kaya halos parehas. Dito, mas pinasarap dahil Pangasinan, asin. Andito ang asin, bagoong, kaya halo-halo, masarap dito. Plus, siyempre, lowland vegetables, kamatis, eggplant, okra, paria, etc. Dahil ang Villasis, alam natin, it's the vegetable bowl of Pangasinan. At gaya ng karamihan sa pagkaing may puso, ang dinengdeng ay madalas matatagpuan sa mga karinderyang hindi man ingrande ay panalo naman sa lasa. Dito,
Ang mga simpleng sangkap ay ginagawang espesyal. Magtungo lang sa kanilang public market o bagsakan para sa masarap na Villasis Dinengdeng. O di kaya'y sa kanilang food bazaar sa tapat ng Poblasyon Zone 2, Barangay Hall. So ang perfect nito para sa mga taong may hilig sa gulay at sa mga healthy living. So usually kasi pag mga gulay, mahilig din kasi ako sa gulay and talagang nakakadalawa or 3 rice talaga ako. Doon hindi naman ako tabain, kaya okay lang. Sobrang sulit na maggulay ngayong tag-ulan kasi sabi nga nila, pag naulanan ka, lalagnatin ka, pero pag naggulay ka, magiging healthy ka. At sobrang fresh din kasi ng mga gulay dito. Kaya dito sa Villasis, ang tinatawag na Vegetable Basket of the North. Ang dinengdeng ay hindi lang pinagsama-samang gulay. Ito'y pagsasama-samang alaala, kultura at pagkakakilanlan. Sa bawat karinderiya ng Villasis, mararamdaman mo na ang tunay na sarap ay hindi nasusukat sa presyo. Dito, kahit simpleng gulay, kayang maghain ng kwento, pagkakaisa at pagmamalaki ng isang bayang matatag sa ugat at panlasa. Hindi yan mawawala kasi ang dami pa rin naghahanap, ang daming nagre-request na dapat meron pa rin mga gulay sa mga choices po nila. So hindi po talaga yan mawawala. Same pa rin naman kung ano yung nakalakihan namin na pagluluto ng mga parents, ng mga lolo't lola, same pa rin. And me as well is nakapag-asawa ng from Abra. So kung paano sila magluto, kung ano yung way po nila, same din po dito sa Villasis. And ang maganda naman po dito sa Villasis is grabe, punong-puno tayo, punong-puno tayo ng mga vegetable. Pag pumunta ka dyan sa Villasis Bagsakan, talagang makikita mo lahat ng variety ng mga gulay. At alam mo yung mga hinahanap-hanap natin, nandyan lang siya sa tabi-tabi. So mga sulok-sulok nila, ma-amaze ka na, ito yung hinahanap ko na. Even the kalkalunay, makikita mo po siya dyan. At ma-amaze ka na lang pag naluto mo, bumabalik kung ano yung mga niluluto ng mga lolo't lola po namin. And of course, siyempre pinagmamalaki natin dito sa Villasis yung mga gulay po natin na sobrang blessed. Yung mga kababayan natin dito kasi ang dami natin mga produkto, ang dami nating mga tinatanim. Here in Villasis, dinengdeng proves that even the humblest dish can carry the soul of people and the strength of tradition. Mula sa sustansya ng gulay, dadako naman tayo sa isang sabaw na may sipa at tapang. Halina tikman ang pinapaitan ng Rosales. Isang ulam na kasing tapang ng kwento ng pinagmulan nito. Hindi lahat na masarap ay matamis. Minsan, ang pait din ay may sariling ganda. Lalo na kapag ito nagmula sa tradisyon at tiyaga, katulad ng pinapaitan. Dito sa Rosales, Pangasinan, hindi lang panlasa ang sinusubok, kundi pati ang tapang. Dahil sa bawat higop ng pinapaitan, naroon ang kwento ng katatagan, diskarte at kulturang Ilocano na bumabalot sa puso ng bawat Pangasinense. Ang pinapaitan ay isang Ilocano dish na hango sa salitang pait. Ang lasa mula sa apdo ng baka o kambing. Ginagamit ito sa sabaw na may laman loob, gaya ng atay, bituka, tuwalya at puso. Pinakuluan sa luya, bawang at sibuyas. Saka tinimplahan ng apdo, na dito nanggagaling ang natatangi at matapang nitong lasa. Ang kwento ng pinapaitan ay nagsimula noong Spanish colonial era. Noon, ang mga Kastilang praile ang kumukuha ng pinakamagandang bahagi ng karne at ang mga Pilipino naman na iwan sa laman loob. Mga bahagi ng hayop na tila walang halaga.
Pero mula rito, isinilang ang putahing matapang at makasaysayan, ang pinapaitan. A dish born out of need and turned into something enduring. Today, what was once seen as scraps became symbol of resilience. At sa mga bayan tulad ng Rosales, na may matibay na ugnayan sa mga Ilocano, ang pinapaitan ay hindi lamang ulam, kundi isa itong pamana at pagkakakilanlan. Dito sa Pangasinan, iba't iba ang version ng mga pinapaitan. Pero dito sa Rosales, puro laman. So chunky. At tuwing tag-ulan, lalo itong hinahanap. Hindi lang dahil sa init ng sabaw, kundi dahil sa alaala at tapang nakalakip sa bawat paghigop. Kadalasang makikita sa mga karinderyang bukas kahit binabaha, sa mga kalsadang binabalikan ng mga gustong makatikim ng masarap na init ngunit mapait. Sobrang perfect ng pagkapait nitong papaitan ng Rosales, and this is one of my favorite kasi ito rin yung niluluto ng papa ko. Masarap umigop ng sabaw nito, lalo ngayong maulan ng panahon. Pinapaitan may be bitter to the tongue, but it is warm to the heart. For those who know its taste, pinapaitan is more than just a food. It's a memory, pride, and the flavor of perseverance, passed down through generations. Sa bawat pait ng sabaw, may tapang ng kwento. Mga alaala ng panahong natutong lumaban ang mga walang-wala at gawing kayamanan ang kahit kakaunting natira. At dito sa Rosales, pinapaitan is not just a dish. It's a taste of survival, of identity, of heritage passed down in kitchens and humble carinderias. Ito ang pinapaitan ng Rosales at ito ang lasa ng lahing marunong lumaban kahit sa pinakamapait na hamon ng buhay. Sarap. Sa dulo ng bawat kainan, isa lang ang malinaw. Hindi kailangan mahal o komplikado ang pagkain para maging espesyal. Sapagkat sa mga karinderyang bukas, kahit umuulan, naroon ang tunay na kanlungan. Mainit na sabaw, abot kayang ulam, at mga lutong may kasamang pagmamahal. From the smoky, savory kaliskas of Calasiao to the bold and bitter pinapaitan of Rosales, we didn't just taste food. We tasted stories. Stories of towns that cook with heart and people who serve with soul. Because here in Pangasinan, food is never just a food. It's love served hot in every bowl and every bite. Sa bawat sabaw na may halong usok, alat, pait o init, ay mga kwento ng bayan, tao at ng pagmamahal. Ito ang sarap ng Pangasinan. Ito ang ganda mo, Pangasinan. This experience has taught me a lot. Before all I know is that it only offers tourist destinations, such as beautiful places, beaches, and sceneries. Besides that, Pangasinan can also be seen sa mga pagkain na ino-offer din ito. Food that has history and make you say, or you taste it, you're like home. And since taga Pusurubio ako, hindi maikakaila na isa sa mga pinagmamalaki ng bayan ng Pusurubio ay yung gotong baka. It may started in a different place, pero being adapted sa Pusurubio, it has already been a part of the culture and place. Isa nga yan sa mga pagkaing aking binabalik-balikan, lalo na't masarap humigop ng sabaw, lalo ngayong tag-ulan.
Bawat higop inspires me to move forward and look for the beauty of new beginning, which leads me sa isa sa history ng kinainan ko, ang Rosales. Ang pinapaitan kasi from being scrap the resilience of people despite hindi sila nabibigyan ng magandang parte ng karne, pero meron pa rin nagagawang maganda at meron pa rin naluluto na masarap. Galing doon sa mga pinagpilian. And it reminds me, Filipinos, especially Pangasinan, ay madiskarte. And we survive in every circumstances. And that leads me to another food na first time kong matikman, ang kaliskas. Funny it may sound na taga Pangasinan ako. And yet, nababasa ko lang siya, pero di ko pa natitikman. Experiencing it firsthand, ang sarap din pala talaga. Maraming version nito sa buong Pangasinan, but having to taste the Kalasyaw style, parang feeling ko natikman ko na ang lahat ng kaliskas dito sa Pangasinan. Hindi ko kayang lutuin yung style nila sa pagluluto ng kaliskas, pero babalik at babalik ako dito. Hindi ko kayang lutuin yung style nila sa pagluluto ng kaliskas, pero babalik at babalik ako dito sa Kalasyaw para matikman ulit at malasahan ang sarap ng kaliskas. And with this experience, trying to cook the vegetables in Villasis, at malasahan ang sarili kong luto ng dinengdeng. Grabe, ganun pala talaga, no? Nagluluto naman ako pero tong dinengdeng, achievement talaga. It's teaching us to appreciate what our province can offer. Kahit sa paligid, may makikita kang mga gulay na pwede mong lutuin anytime you want. Pangasinan is not just about its physical beauty, but also its taste, lalo na sa mga panahong malamig at kailangan mo ng yakap ng mainit na sabaw na may offer ng probinsya. Tunay ngang ang ganda ng lalawigan ay hindi lamang nakikita sa mga mata, kundi nalalasahan din.